Magandang umaga po, Sir Jade. Magandang umaga po sa lahat ng Kumusta na, attorney? Welcome back po dito sa Pangasinan. Yes, sir. Nice to be back po. O nga, paano lang kayo sa Region 1 paikot-ikot. Isa nandito, isa nandiyan sa ano. Pero basta importante, nandito pa rin kayo. Okay. Attorney, kumusta na po yung ano ninyo? Yung ongoing registration, hanggang kailan? Tuloy na po talaga ang barangay election natin at saka SK election. Marami nang nanggigigil na sana mapalitan na daw mga barangay captain nila saka mga SK. Tama po, Sir Jay. Ngayon po yung concentration namin is sa registration. So, magkakandak po kami ng mga off-site registration sa mga barangay, sa mga schools, at sa mga malls po. Ang marami po kaming napaparehistro ay yung mga first-time voters po natin sa schools, yung mga grade 11, grade 12 po. So, ongoing po yan. Then yung sa regular naman po 18 and above, nasa mga barangay din po kami, pumunta kami, lumalapit kami. But as of yesterday po, 20,000 pa lang naparehistro namin sa mga 18 and above. Then sa 15 to 17, meron na rin po kami naparehistro na around 17,000. Okay, yung 15 to 17, ito po yung kasama sa botohan ng SK, di ho ba? Tama po. 15 to 17 po na first time sa SK. Although yung pong katipunan ng kabataan ngayon, Sir Jem, pwede na pong bumoto is 15 to 30 years old. 15 to 30? Yes, sir. Apo. Oh, so ibig sabihin, pwede na rin, kasama na rin pala yun sa mga boboto ng SK natin, yung mga 30 years old, between 15 to 30, no? Tama? Tama po, sir. Kaya po yung mga 18 and above, 18 to 30 years old, 2 beses po silang boboto. Boboto po sila sa SK at the same time, boboto po sila sa barangay. Okay. Magkahiwalay po ba? O magkahiwalay na boto yan or wala namang balota ito, di ba? Kasi ano yan Tama? Tama po. Magkaibang balota po yan. Pero the same polling place po. Iisa pong yung presinto. Paano yung sistema nun na attorney? Kunwari, nandun na ako, binoto ko yung 30, sabi ko, nasa 20. Okay, 20 years old ako. Bumoto ako ng SK, tapos nandun lang ako, maghihingi na naman ako ng balota para sa barangay captain. Ganun ba yun? Oh, yan po. Automatic po yun, sir. Meron po kaming listahan ng mga 18 to 30 years old. Automatic na po yun. Napagpunta nila dun kay chairperson po ng Board of Election Inspector. May instruction na po sila, 2 beses po silang boboto. Okay, sa ngayon po ba yung botante natin na mga ilan na po? Ang botante na po natin sa ngayon, Sir Jay, sumabot na po tayo ng 2,124,000 na po yung botante natin. Nung nakaraang election po, nung Mayo, 2,096,000 lang po. 2,096,000. Aba. Okay. Ang tanong kasi, ito pinapatanong ni ka-partner Ilet, may rason pa ba kaya para hindi na naman matuloy ang BS ki 2023 election? Alam na po, tuloy na po ang ating eleksyon. Yung batas po ngayon, Sir Jay, Republic Act 11935, na sinasabi po ng batas ang eleksyon ng barangay at SK election ay sa October 30. Pero alam din po natin lahat na meron pong petition si Atty. Macalintal sa Supreme Court pending ngayon na gusto niya sana ang election mas maaga. Ang prayer po ata niya ay sa Mayo. So until now po, na hinihintay po natin yung decision ng Supreme Court. But until then, Sir Jay, hanggang hindi lumalabas po yan, ulitin ko po, ang nasa bagong batas ay sa October 30 ang election. Okay, sa'yo ang October 30. Sana matuloy na yan at wala nang magiging dahilan. Nung nakaraan, pondo ang sinasabi, kahit alam naman may pondo. Pero yun na yan, hintayan natin kasi batas po talaga yung susundan dyan. No? Yung ongoing petition ni Atty. Macalintal, kung biglang lumabas, halimbawa, hanggang May yan, before May, kung sinabing pumanig sa kanya, edi posibleng May talaga ang eleksyon? Opo. Kaya nga po, Sir G, naghahanda po kami sa anumang eventuality. Kaya nga po hanggang January 31 lang po yung registration para po may period po kami na maghanda para po sa election kung matutuloy po ng May. Okay, yung nagre-register hanggang June 31 from 15 years old, pataas na po 'yon. Kahit na pwede nang magparehistro, yung hindi pa nakapagparehistro na medyo matanda na. Tama po.
from 15 years old and above po, hanggang January 31 lang, Sir Jay. Sa January 31. Okay. At least yung hindi pa nakapagparehistro pala ay pwede pa silang humabol. Ano ba kailangan dalhin sa pagpaparehistro nila, attorney? Yun lang po mga identification na cards na in-issue po ng gobyerno natin. Yung po mga first-timer, 15 to 17, of course, ang best evidence po sana sa kanila is yung birth certificate. Pero kung wala po, tinatanggap po namin yung mga IDs nila na issue ng gobyerno o yun pong ID ng eskwelahan, tinatanggap po namin. Okay lang school ID. Yeah po, opo. Okay. So, syempre, may mga SY naman, or valid na school ID dapat? Or pwede yung mga lumang ID na nila kahit hindi na sila nag-aaral? Yung po mga dapat valid na existing ID nila ngayon po habang nag-aaral sila. Then of course, meron naman po kami ibang mga pamamaraan pa para establish yung identity nila at yung age po nila. Okay. Sa category po ng yung mga nagpa-register na po sa inyo na 15 to 17, gano'n na po karami? At saka yung total, although nabanggit na ninyo, pakibanggit na lang po ulit, yung total na butante na natin ngayon na nadagdag na naman. So, ibig sabihin, yung mga ito makakaboto na naman ngayong kaya ba election? 2000 next year? Opo. Yun pong sa 15 to 17, 12,000 lang po yung naparis natin. Almost 13. Then Okay. yung regular po is 20,000, more or less. Ito pong mga numero na ito, Sir Jay, hindi pa po automatic na may dadagdag doon sa listahan natin na 2,124,000 dahil kailangan pa po nilang dumaan sa ERB. Pag na ERB po sila by February, doon pa lang po ma-determine whether or not ma-approve po or disapprove yung application nila. Okay. Buong Pangasinan na po yung sinasabi nyo, no, attorney? Tama po. Buong Okay. Pangasinan na po yan, sir. Alright. Kasi kaya po, although may target ba kayo na dapat eto na magparehistro, meron pa kayo parang projection dahil marami na nag-15, marami na nag-17? Wala naman po kami specific na target. Ang ginagawa lang po namin ngayon is pinamaximize po namin yung pagkakataon, yung period po. At nakita po namin na mas marami po yung mga 15 to 17 na nagre-rehistro kung pupuntahan namin sila sa eskwelahan. Dahil kung hihintayin po namin sila sa opisina o sa barangay, hindi po. Alam po naman natin mga kabataan, masyadong busy po yung mga yan. Oo nga. Kaya nga po, nung tinarget namin yung eskwelahan, at least andun na po sila sa confined Correct. eskwelahan, ang dami po, nagugulat po kami na ang dami po pala ng 15 to 17. Okay, so ibig sabihin po sa assessment ninyo, mas open at mas maganda ngayon yung pagtanggap ng mga ating kabataan sa pagpaparehistro, or gusto nilang makialam na pagdating sa pagpili ng mga leader? Opo. Very evident po yung talagang enthusiasm nila na sumali po at makilahok po sa pagpili ng ating mga bagong leader. Lalong-lalo na po kasi, Sir Jay, yung bagong SK Reform Law, ngayon meron na po silang honoraria lahat po Yung SK chairman hanggang yung mga konsehal po. Unlike before, wala po Kaya walang tumatakbo noon Oo nga. Okay. Pero ito po, ano pa ba yung sistema natin ngayon? Kunwari, ito na, natapos yung rehistro, matutuloy halimbawa ang botohan ng October. Paano ba yung sistema ng mga kandidato? Halimbawa, yung makakandidato mga kabataan at saka mga barangay kapitan? Siyempre po, kaya ganun pa rin po. Pag kailangan pa rin po nila magpila ng certificate of candidacy nila. At marami na nga pong pupunta sa opisina namin na nag-inquire. Yun pong paulit-ulit namin na sinasabi na hintayin po natin yung decision ng Supreme Court at maglalabas kami ng calendar of activities. So the same process, Sir Jay, they have to file their certificate of candidacy doon po sa election officer kung saan po sila residente, kung anong bayan o syudad. Okay, pero kasi dati yung mga yung regular na 'di ba, may mga partido kasi nag-i-endorse, pero ito kung SK ka at saka barangay captain, 'di ba, walang mga partido ito, meron sila? Ay, wala po, bawal po, non-partisan po ang ating barangay at SK election. Pwede po silang magbuo ng grupo nila, grupo ng mga gwapo, grupo ng mga marites, pwede po, pero hindi sila pwede umanib sa mga registered na political parties dahil nga po nakalagay po sa batas local government code na non-partisan po ang ating barangay election. Pero kung susuportahan sila, pwede. Pero hindi sila member nun. Pwede po. Wala naman po pagbabawal. Okay. So yan po yung malinaw, no? Hindi nyo kailangan maghanap ng inyong
partido para may mag-endorso sa inyo? Individual, ako gusto kong tumakbong SK, ganito, pwede yon. Gusto kong tumakbong barangay captain, ganun lang. Pipirma lang ako ng COC ko. Tama po, Sir Jay. Oh, yun. Yan ang malinaw. Diyan sa mga nagbabalak na tumakbo, pwede yan. Pwede kang mag-independent or pwede silang may slate din or grupo tulad na sinabi ninyo kung grupo ng mga Marites. Yan sila. Mula doon sa simula hanggang sa parang ganun po ba? Pwede po silang maggrupo din. Ang bawal lang po maki-affiliate sila sa isang registered political party. Oo, okay. Yung campaign period po nila, meron din? May limit? Meron din po, kaya nga lang po sa ngayon, Sir Jay, iniintay ka po namin yung decision ng Supreme Court bago kami magpalabas ng calendar of activities namin. So may possibility ba na magbago or ma-upgrade yung sistema pagdating sa pangangampanya nitong mga or yung meron bang limit din yung gastos nila? Kasi minsan, sabi nga nila, barangay captain lang ang tinatakbo, milyon ang ginagastos nila eh. Kung dati, kaway-kaway lang, ngiti-ngiti lang, pero ngayon, umalaki daw ang gastos pag tumakbo. Yeah, meron din po. Pare-parehan din po yan. Meron din po limit na gastos. Oo, okay. So, ibig sabihin yan, nagpapakain ng buong barangay. Pero same din, syempre, yung i-apply ninyo pagdating sa patakaran ng mula sa pangangampanya, yung bawal din yung mga vote buying at marami pang iba, di ba, attorney? The same po yung rule na i-apply natin, same na batas po. Ito lang pong pagkakaiba yung proseso ng election nila, manual po pag itong barangay at SK election. Okay, manual lang yung pagboto. Well, hindi tayo gagamit po ng yung voting counting machine or BC. Ano ba BCM. BCF. Okay, manual lang. Pero yung gano'n, halimbawa, matuloy ang botohan, same system lang siguro yan. Pagkatapos ng ganito, bilangan na ng manual din at malalaman na rin sa araw na yon kung sinong nanalo. Okay, gano'n lang po. Pag close po ng botohan na 3 p.m., bilangan na po yan. Kasi kung magabi yan, proclaim na sila. Depende po sa dami ng botante ng mga barangay. Yung tatakbong SK, ano ang limit ng ang edad at saka yung is 15 to 17 at least, di ba? Pero yung tatangbong barangay captain, dapat legal age ang mga tatakbo nito pataas. Tama ho ba? Opo. Yung po, yung magandang tanong po yan. Yung sa SK po, although ang pwedeng bumoto, Sir Jay, 15 to 30, ang pwede lang pong kumandidato ay 18 to 25 years old. Ganun. Okay, sa SK Apo. yan. Apo. Doon po naman sa regular, sa barangay po, basta at least 18 years old po, pwede na tumakbong barangay captain, barangay official. Okay. Bago ba yan? Bago po ba yung sa SK na na edad? Opo, bago po yan. Kasi nga po mayroon tayong SK reform law. So, 18 to 25 po yung pwedeng kumandidato. Pero yung pwedeng bumoto, 15 to 30. Okay. So, mas maganda kasi makadiscern na po itong ating mga SK kasi kung mga bata, minsan yung mga opisina nila, imbis na nagagamit sila natuturuan sila ng mabuti, iba natuturuan pa ng gawa ng mga hindi tama. Yun nga po yung purpose ng Sir Jay kasi kaya ginawang 18 to 30 ay 18 to 25 pwedeng tumakbo para may legal personality sila. Dati kung below 18, hindi naman sila, may budget sila pero hindi sila pwedeng pumasok sa mga kontrata. Kaya nga, susunod lang sila sa dikta ng mga nasa Opo. So yan ang pinaka-reason din kung bakit po pala tinaasan na yung edad. Okay, di mas maganda po ngayon? Tama po, Sir Jay. Saan ba pwede magpa-rehistro ngayon na ginagawa ninyo? Meron din ba kayong parang pwede rin din sa mall? Pero ba kayong regular na na caravan? Pwede pumunta dyan sa opisina nyo? Anong oras? Anong schedule nyo ngayon, attorney? Yung pong mga schedule namin, depende po ngayon sa mga election officers. Kung meron po silang, noon pa pong nagsimula itong registration nung December, may schedule na po kami ng mga satellite registration. Coordinate na po namin yan sa barangay. Kung pumunta kami sa barangay, sa eskwelahan, kung sa eskwelahan, sa mall, kung sa mall. So, sa ating mga kababayan po, pwede nyo pong ma-verify po yung schedule doon po sa opisina ng ating mga election officers kung saan po yung mga schedule nila na off-site registration. Okay, maraming salamat, attorney, sa oras na binigay niyo po sa amin. Pero bibigyan ko na po kayo ng pagkakataon na magmensahe or kung meron po kayong announcement o manawagan na magpatuloy, sige po, pagkakataon niyo na po, attorney. Opo, maraming salamat po, Sir Jet. Maraming salamat po sa Sunshine Radio.
Kami po magkikuusap ulit na huwag na po natin hintayin yung deadline na naman. Sigurado pong pagdating ng deadline, hindi po namin kayo ma-accommodate lahat dahil nga po ang kapasidad lang po ng isang makina kada munisipyo ay 300 to 400 lang po, maximum yun. So mahaba pa po yung panahon, huwag na po natin hintayin yung deadline. Bumila na po tayo at magparehistro. Sa atin naman po mga kababayan na nagplaplano at gustong tumakbo ang kandidato, wala po tayong calendar of activities, wala pa po tayong timeline, wala po tayong, hindi pa po kami naglalabas ng COC. Hintay lang po tayo. So now po, ang batas po is Republic Act 11935, magsasabi na October 30 yung eleksyon. Yung pong sa nasa Supreme Court po na pending na kaso, wala pa pong decision hanggang ngayon. Okay, maraming salamat sa ating COMELEC Provincial Election Supervisor, Attorney Marino Salas, sa oras po na binigay niyo sa amin. Mabuhay po kayo. Maraming salamat, Sir Jay. Mabuhay po kayo.